May paspas ra kayo ta. Nga naman, di ka nagpaspas? Okay ra. Nga na ato pa mang dugayon. Kung sa pag-uyab ra Japon di ay tapadulong. Oh babe, isang tingin mo lang para na kong tinutunan. Ang tao nga gadali, usahay sayop ang mapili. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umitiyak na lang pala. Pero ingon sila, mag-uyab-uyab tag maayo samtang naapat sa yuta. Ha? Nga na. Kaya nigabot na to sa langit, igsuon na lang ta. Unya, ganahan katawagon ko bro. Bro? Nasakitan ako anang bro. Gusto ko, babe na sad. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap karapat, na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. So unsa naman, Unsa naman. pwede kita na. Kita? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw na? Shit, kwapa kay ko.